Yun, good morning mga kadyo. Ito na naman tayo ay ay, salamat. Natuwa na naman ako. Ay, kite. Ay, kite. Ay, kite. Natuwa na naman ako eh. Ha? Natuwa na naman ako. Ha? Aga mong gising. Grabing lamig. Pilit kaya. O nga. Si Julie, oh. Nakabiglas pa. Sibuyak. Alam mo, bliktad no? Pag sobrang init, magdamit. Ang galing na rin. Ang bukot, ibo ang mga eh. Ito ko dito. Sino yung nakagawa? Kung lumabas kaya, wala rin. Magano na yung mata ko. Yung mga bata. Ano? Pagpatatawa ko, binalibag lang ako. Ay, hindi sila pabata mo. May sinalikat ko. Nakuha ko. Ano yung mga anak mo? Hindi may ano na wala dyan. Yung buwan ng mga tao sa gusto. Hindi nila yan. Hindi ko alam. Sabi ko, wala na. Tapos na. Basta wala na. Kasama namin. Maraming tayo siya. Ayun. Pag wala ka, gaya ko lang. Ilan din ba ang pinakulaan mo?
Good morning, one viewers. Guys, kain tayo ng ano, sampurado. Uy. Ako naman ang lagi ako nadadaan dito. Alam mo naman siguro. So, Ayaw mo magsalita. Ikaw naman naman magsalita. Good morning, Nola. hindi. Nakukutubay na yun. Tama nga yun. Talagang ano. Alam mo kasi. Ayan po. Ayan. Display. Yan ang display ko sa umaga, guys. Ayan. Hindi nga ito ay ipapaliwanag ko sa iyo. Hindi yan maniniwala sa akin. Ito, hindi yan. Pero ang babae, ginagabae. Ang babae. Once na ang babae, ginagabae ang lalaki na magkakasensya. Naranasan ko yan ilang beses. Di ba ganda ng trabaho niya dati? Napansin ko. Okay, sa mga kaya ko at naman natin, hindi. Galing na ng galing kaya. Walang work. Walang work. Oo, siya. Nagkuha niya ka. Alam mo nga.
Inaalis yung pakalit ko. Hindi mas maganda kapag dito sa babae dahil bilang hindi ko lang yung nagtatanong sa'yo na sa maayos. Yung umaano sa'yo, bumubulong sa'yo na sa hindi maganda. Dati may trabaho na po. May Saka yung pupunta naman ano ba ako eh. Kung yan po nakita nabuta ka, stay ko saan. Paglan ba? Bravo siguro kasi kaya Grabe siguro. Ah. Dahil pa lang ako, hindi ako na ano to? Ito? Sabi nga. Yun. Yun lang talaga. Pumunta ka man sa wake-up. Well, ano oras na siya, well? Ha? Well, Ano oras na? alas 5 din dyan. Pag Okay. alas 6 na? Ano gawin mo? Papatayin lang yun. Papatayin na kalit. Papatayin siya may TV. Ha? Papatayin siya may TV.
Yung niligado yung niligado niyo yung ano nila? Yung niligado. Ay, dapat tayo bibigay sa amin yung work. Yung kanila yung work, yung anong dati nila, yung nasa amin yung 32. Ayun, kaya nga minsan, pag nagtutupok sila sa pader, nag-aano ako kasi hindi namin nakakukit sa pader eh. Nakaano nila sa pader. Papilang-pili. Inano nung sinabi ko sa atay ni Dendeng, sa pader na kaya pagkaan na bubuan mo, kayo nagkakanin sila sa mga Wala pa rin isla. February na, bilis. May 30 ngayon. Wala na. O ibis. Bilis na no? 11, ano na? 11 months, Pasko na naman. Yung isa,
lakay rin manood sa ating live. So, shout out Sinjoy. Ba't nag-chat sa'yo? Nag-chat sa akin, bakit ano niya? Ang sabi? Skandal. Sino nag-skanda? Isang kuhan? Si Joey. Siya may isang... Sarili niya. Saan? Ah. Tatay na... Ano siya? Gago. Nagbaliw na naman. Pasikat siguro nan. I-post na sa Facebook? Buong. Sino ba? Yung may naabangan niya eh. Mamaya ako. Hindi, tapa man. Hindi na nakita. Lahat. Kita lahat. Pero ubad talaga. Sikat niya lang. Uy, pan pala. Service mo lang para ano. Paano ba ito? Kaya yung birthday, punta ano? Alfie. Aldor? Ano yung bunso? Diba sa inyo may mga February may birthday sino? Ay, shit. Director si Dodong. Inaanak ata. Inaanak ko ata yun eh. Sabado, Uno, wala, last na pala bukas ah. Ha? Last 31 bukas. Oh. 30 ngayon eh. Oh. Kaya sabi ko, Ang bilis ah. Pasko na naman. nagbago na nga ang baang isip, di ba? Kahapon. Oo. Aray. Una sila si... parang size pa pala uwi no? Isa man. Sa pagpili. Oo. Ay, oo. Nahubog niya yung mga panahugan. Nakakapagod. Kita ko pala Ako sabi si Biyaha, lalang. Tura, ilang isa mo. Bungkada. Juan? Pinyas kay. Pinyas? Oo, nagpinong ito ko pinili, di ba? Hindi pa ko pinili sa Pinyas. Kanan. Ito, hindi celebrate. Ha? Ito, celebrate ang Juan. Ito na yung, ano na lang, yung salamat. Yung graduate alam mo, di ba? Oo, graduate. Kuya, kuya alam ka. Asa mo lang basta dyan ate? Laguna ba ito? Hanggang na po. Yung anak ko. Serel. Cheryl. Mura po sila po yung kumpray, lagi po yan. Spiral yung hagdanan, tirag-floor sila. Gamay lang, tiot hagdanan. Mura kang awang mo yung maglakaw, kitakbin. Ito mata yung lugar. Kaya ulit ng papa ni Juan. Ayaw nga. Hindi ko natanong kung isang sabi ulit. Size to? Size ba? Hanap dito, rapiota. Nasa simbahan si... Sa Korean eh, sa simbahan eh. Si... Si Kiros. Oo. Para piota rin silang pahan. May pagbinyag siya may tigwan. Muramig mga awang. Ako pa ba yan lagi? Nakita ko sa live. Pagka sila lang, okay, kasi... Dagan mo yung mga bata sila mo. Anak Robert, o aduha. Anak Raymond, anak Cyril, isa. Raymond. Raymond na. Raymond ba anak niya? Anong ito ko na siya? Nada Raymond din eh. Laguna. Tingnan hapon. Si Kuan man ko sa Bohol si Ano yung Karis Junior? Junior si ano? Si Johnny. Oh, Johnny. Yung John na gusto. Anak ni Pangapin. Anak. Saan na si ano yung panganay na babae yan? Naka-Johnny siguro. Nandun lang ka. Ito yung lang bunso na ako, dala-dala ni Raymond. Naminjo ng otro tata ng anak na nila. Mama na.
Kapag ano isang taon, iyok ka na. Marap, anak mo ka kasawang manoy na. Aning kilo ba? Hi, Gwen! Na nagahuwat? Nagkasal na. Para mamaya na. Make. Nagpa-auto ka dyan, bale? Tiguwag yan, tiguwag. Tayo na naman maburis. Ito ka naman mamupahan. Ganyan ko na. Kaya sila sa rito. Anong oras na ba? 32 minutes. Walang power dyan, si Rose na yung anak ko lang siya. Pagkaroon pa sa walang hindi na tayo lang yan. Pagdating ng alas 9, inuwan kita nga. Andiyan lahat ang stock nila, kasi hindi naman yung laki mo ano na muna ang kabukaan yun. Nasa. Hindi pa ako wala lang kumakatawa. Alright. Wala, bumagsak yung pinag-ilang yung aking mahirap. Lalo nila kapag nalasak.
Good morning. Dito sa labas tayo, guys. Ang lamig sa taas. Good morning, everyone. Saan ka papasok, Noy? Wednesday. Alas 12. Papasok ka. Isa magbatay dito. Ano, sila Ate May. Di na lang motor dito, hindi? Ewan ko baka sa 40 days sa 5. Ha? Sa 5 siguro. Pag tapos 40 days, pwede na dalhin dito. Uwi kami dito sa ano. Kala mga 40 days yung kuya mo? Dito 4. Doon sa amin 5. Ba't dito? Magkaiba ang bilang. Bakit iba-iba yung bilang? Bilang kasi dito is 27. Sa amin, pa 40 days. 39 ano eh? Dito, sakto dito, tapos doon, 39 days. Hindi. Dito kasi, di ba, pagka ano, binibilang din. Binibilang mo lang nung... Pagkabatay niya. Sa amin, ang bilang sa amin, mag-start ka magbilang pagkatapos ng isang araw na patay na siya. Iba pala, no? May buhay pa yon. May usapan kami noon eh. Sabi ba niya sa akin, pagka first week ng January, magkuhaan pa na ng lisensya mo kasi pagkaano ng kwan, bibilan na kita mo ito. Yun nga, rin yun na yung lisensya namin. Patay, sabi niya. Sabi niya, may sasabay ata siya sa akin dito. Ako yun. Ikaw ba? Oo, pasaway. Sabi niya, may sasabay mo yung ano din para may kasama ka sa akin. Sabi, pagbalik na daw. Kaya, nag-usap lang ni tita, di na rin babalik. Tay, bakit ito na babalik? Tambay daw na muna doon kasi birthday ng papa mo noon eh. May siya. Doon, tapos doon na lang mag-New Year daw. Uy, balik ka. Pagbalik na lang, sabi niya daw, pagbalik na lang daw ha. Sige, akong bahala sa inyo. Sabi niya ganun. Gulat naman ko na nag-post naman si Chichi. Kailan? Nakausap ko sa ate Che. Sabi niya, yung pera daw na nakita namin sa motor niya. Yung 20 daw? Andun pa? Ano, sabi niya, yun daw yung dapat yung pambili ng motor. Ano, regalo daw sa akin dapat sa birthday ko. Kasi February na yung birthday ko. Wala na. Nagasto. Ano na? Sira ulo kasi hindi lumaban eh. Kami na lumaban siya yung tips. Ano kasi yun? Busog, di ba? Na ano yun? Na high blood. Kasi nung nire-revive ko siya, Tumaas yung dugo niya. Di na kaya niya pag ano nun. kunti lang yung tubig na nakuha ko sa kanya eh. Puro kanin na. yun nga. Yung tubig sa kanya, halos 2 klase, 1 klase. Tsaka sabi nila, wala pang nitrate kasi nangyayari ko yung Ay, ikaw may yung nag-ano, no? Ikaw nag-ano doon, nagkuha sa ito sa naipit sa bato. Ikaw yun? Oo, ako nagsalit sa kanila. Yung pamangkin mo isa? Lima sila. Lima? Ay, apat. Si Kuya, tapos si Chay Chay. Tapos yung kapatid. Pamangkin mo? Oo, 2 pamangkin. Lang. Tapos nung ay Ba't na siya na hiwalay? sabat ano na, nilalaro ko ng sinisya. Sa gilid lang kami ng dagat hindi kami naliligo. Parang nakantil siguro nun. Tapos narinig ko na lang, Kuya, tulong, sabi ni Chay. Kaya walang katao-tao dun sa amin kasi nung time na yun, oras, kuhanan ng ayuda. 1,000 isang tao sa ibang barangay. Oo. Kaya walang tao, sigaw ako ng sigaw, wala, kaya no choice.
Tinakbo ko sila. Pero nung tumingin ako sa kanila, watak-watak na. Ay, ikaw lang pala nag-ano doon? Si Chay Chay, tapos yung si Chay Chay, tapos yung babaeng pamangkin ko, tinakbo. Kasi yung babae, may mga babae. May away ko sila. Ang alam ko naman, si kuya marunong lumangoy. Kasi yung pamangkin kong lalaki 12 years old, gumaganon na, tapos papalayo. Kaya siya yung inuna ko. Nung inawag ko siya, wala nang malay. Yung pamangkin kong lalaki, talagang wala nang... Ay, dalawa na hospital, nakita ko. Ikaw yun, isa. Ako yung isa. Aha. Wala nang malay, wala na siyang malay. Yung pamangkin. Nakainom si Hero ng tubig doon. Tapos, nung ano ko, parang hindi na umiina. Parang sana ko, umiyak na ako noon. Yung ginawa ko, hinawakan ko yung dalawang paa. Niyugyug kong ganon. Hanggang sa, gano'n siya. Yun na. Lumabas. Lumabas na yung tubig na may dugo sa ilong, sabi nga. Tapos bigla siya, nung namulak na siya, ayun, kontento na ako, naayos na siya. Yung kuya mo, Tinanggal ko pa rin. Hanggang sa nung medyo naitatayo na niya sa sarili niya. Ngayon hinanap ko yung kapatid ko, wala, hindi ko mahanap. Kaya hindi ko naman namamalayan. Andun pala siya sa harap ko. Di ba nandito na ako sa dulo ng bato, batuhan. Kasi yung batuhan sa akin, ang lalaking pa straight yun eh, kasi parang matras yung dagat. Nasa ano na, nakita ko si kuya, nandun. Sa naipit. nakaipit. Hindi ko naman alam na nakaipit siya, pero yung nakikita ko na lang, yung kamay, tsaka yung ulo niya. Tinanong ko, hindi ko naman alam na may palalim pala doon na parang pangukay. Oh, nakantil yun. Papasok, tapos may pag-ano, may buhatan yung maliliit. Pwede ako nasama sa loob. Pastel lang. Ngayon, buti nakahawak ako sa batuhan. Nakahawak ako, nakaganyan ako, pero yung Kuya mo din talaga na ano na. si kuya ko, ba't hindi siya lumulutang, sabi ko. Naipit pala. Ang ginawa ko yung itong kamay ko, pinasok ko sa ganito niya. Oo. Nayakap ko siya. Ginagano ko ayaw maano. Tapos yung pa ako, pinapako yung paano niya. Yung pala nakaipit yung paano sa ko. Tapos naano na lang ako, bigla siyang gumanon dito ko. Bakit siya, Steve? Akuan pa, nakakuan pa pala. Oo, nalubog na ako noon. Kasi may palubog na. Yung tubig nag-date na eh. Lalim pala. Talagang hindi na rin ako nakita. Kasi pero ano pa rin, yung time na matagal, hindi na rin ako makahinga. Bumitaw siya. Nung taranta na ako, pinagsisipa ko yung bato. Nung Ayun na. nagsisipa ko na yung bato, Lumutang hindi siya. pa kami umahon. Naagos pa kami paloob, tapos inagos pa kami. Tapos nung pag, ano ko na sa ano, naramdaman ko yung buhangin. Pero hindi ko binitawan si Kuya, yakap-yakap ko siya. Hindi ko na, ano, naramdaman ng code ko yung buhangin. Tumayo ako, nang ganito na dito. Lalim pala. Tapos, yung pagkaan ko, nasa yung kabilang barangay yung kanina. Wala yung kampanya namin. Nakatangay ka sa Agos Kabilang siguro. barangay na. Diba, kasali siguro sa amin. Oo. San Manuel, doon na kami nakadating. Natangay ka sa Agos siguro. Pero yung tiyan ko talagang malaki na rin. Ang dami ko nang ngayon. Ano? Kasi pagka nandun ako sa ilalim, kahit na hindi ako huminga, pumapasok yung tubig eh, sa ilong ko. Siyempre, nakakuha ka eh. Inilak-ilak si kuya. Pero nung nakataas siya kasi lumulubog siya eh. Pagkaahon mo, buhay pa si kuya mo. Bakit ba? Bakit na ano, Wala lang siya, parang wala lang. wala nang oxygen siguro, walang hangin ba? Walang tapos inilak ko. Pero nung habang hinihila ko siya, sabi ko doon, tulong. Sigaw ko ng sigaw, walang lumalapit. Hanggang sa nung may pagpag ko sa ano, ginanon ko, Pa mo? lilid ko, ano ko, lumabas na yung tubig. Tapos, nung pagsigaw ko na naman ng tulong, may pumunta 3. Parang lasing pa ako, medyo nakainom pa yun. Parang takbuhan sila. Ulit, hawakan yung ang isa. Ginanon na yun namin. Lumabas talaga yung kunti-kunti tubig lang. Busog di pala siya. Tapos sabi ko, ano yung pamangkin ko, sabi ko. Pumunta yung isa doon. Tapos doon ito. Ngayon, ako naman. Sumusuka na rin ng pati sa ilong, di ko maamayan. Suka ka na ng tubig. Tubig na may dugo na rin, tapos umaagos na din yung tubig dito ko. Ay, sabi niya, ano yung bata? Sabi niya sa akin, kasi nagdito na ako nun eh. Kaya ano ako, umuwi ako sa amin, kahit na nagaganon yung kami ko, may kinahilo na ako. Punta pa na
nagtapagapang ako sa kalsada eh. Sabi mo ganun. Ito si kuya, sabi ko, gumagapang na ako. Pagdating sa ano, di ba nila pa sa ospital yun, kuya mo? Pagdating buhay, wala na. Hindi pa po, meron na. Ay, meron pa siya. Yung pag may doktor kasing civilian doon sa dagat. Ah. Siya yung sinalitan ako kasi ako tinakbo na kami sa ospital eh. Pero yung type muna namin yung ambulance. Sabi ng doktor doon, may pulso pa, humihinga. Hanggang sa sinabi din ng pamangkin ko nung nasa ambulance siya si kuya. Yung mga rescuer na ano, sabi nila humihinga pa. Tapos sabi nila, nung ibababa na siya sa ospital, ay sa ambulansya, nakagat na daw niya yung dila niya. Ang ibig sabihin ko sa amin, pagka nakagat niya yung dila, wala na. humihinga. Iyak na kami. Wala na. Naulo yun eh, di lumaban. Like, wala na, di natuloy yung usapan namin. Kaya nga eh. Ngayon yun eh. Ngayon, parating na February. Basta daw, February. Sabi niya rin sa akin, yung February, hinihingi sa akin. Hala, di natuloy. Ando pa naman ang kontak sa kanya. Basta boy. Dito muna ako ah. Sige. Grabe ang lamig.